Yo, kamusta? Ito si David and welcome sa Sneakers Yo. At ngayon may unbox na naman tayong panibagong sneakers from Zalora. Tara! Bagong lahat, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa Sneakers Yo at hit yung notification bell para ma-notify kayo kapag may bago kong upload. Bali, unbox nating sneakers ngayon ay ang Converse Chuck 70. Ang origins ng Converse Chuck 70 ay nagmula sa original na Chuck Taylor All-Star na isang basketball sneakers at una itong na-release noon pang 1917. Ang Chuck Taylor All-Star ay ipinangalan kay Chuck Taylor na isang American basketball player. Bali, ang in-order kong Converse Chuck 70 sa Zalora ay kulay maroon or burgundy. Bali, unbox natin itong Converse Chuck 70 at ipapakita ko sa inyo ang itsura niya on feet para magkaroon kayo ng idea kung ano yung itsura niya kapag suot-suot na. So ito siya. So bago natin i-unbox, ipakita ko lang sa inyo kung ano yung itsura niya. So, ito yung name ko, TV Joshua Montalban. Bali, nakuha ko siya ng 3,290 pesos. Bali, ang original price nito o SRP is 3,990. So, mga around 600 din yung natipid ko. So, ito yung mode of payment, COD o cash on delivery. So, yun. Buksan na natin. So, ito siya. So, kung ina-expect ang kulay ng Chuck 70 na to ay burgundy or maroon. So, bago lang natin ito buksan, pakita ko lang sa inyo ulit yung box. So, ayun. So far, yun naman yung tama naman yung in-order ko. Dark burgundy, black egret. So, yun yung kulay niya. So, ang size nito ay 8.5. Remind ko lang pala, ang sizing ng Chuck 70, half size bigger than your usual shoe size. So, for example, kung 9 US kayo, umorder kayo ng 8.5. So, yun. So, yun. Buksan na natin. So, ito na yung Converse Chuck 70 na burgundy. So, tama naman yung kulay. Ito yung buong upper niya ay canvas. Tapos, kulay burgundy or maroon. So, close up ko lang yung sole. So, dito sa sole niya, medyo glossy siya. Kumpara doon sa mga usual na Chuck Taylor. Tapos, medyo cream ang kulay or off-white yung kulay niya. So, para meron siyang konting vintage vibes or look. So, ito naman yung toe. Ito yung toe box. Ganun din, glossy rin ang toe niya. Tapos, ganun din yung kabilang side. Tapos, ito yung heel. Ang nakalagay is Converse All-Star Chuck Taylor. So, tingnan naman natin yung outsole niya. So, ito siya. May nakalagay na Converse All-Star. Tapos, yung size ng sneakers. 8.5. So, yun. So, tignan naman natin yung dila. So, ito. Nakalagay dyan. Converse Chuck Taylor Athletic Shoes. Layers name. And, ito rin naman yung insole niya. Chuck Taylor Converse 70. Tapos, ito. Natatanggal din yung insole niya. So, ito siya. Dagdag comfort to dahil may cushion siya, which is really great kasi yung mga usual na Chuck Taylor parang halos maramdaman mo na yung lupa o yung sahig dahil walang masyadong cushioning, pero itong sa Converse Chuck 70 meron siya. Tingnan naman natin yung sa pampares. Bali, ganun din. Itong upper, burgundy or maroon ang kulay. Tapos yung sole niya, off-white na glossy na parang kulay cream. Tapos ito rin yung toe niya. Ganun din. Ganun din sa kabilang side. Tapos ito yung heel. Nakalagay na
Converse All-Star Chuck Taylor. Tapos yung ilalim niya, pareho rin. May nakalagay na Converse All-Star. Tapos yung size, which is 8.5. So yung, tapos yung ilalim naman ng pang. Ayun. Ito siya. So ganun din, natatanggal din yung insole niya. So yun. Maraming salamat sa panonood ng unboxing na to at muli huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa Sneakers You. Kung gusto niyo to, please i-like nyo at i-share nyo. Kung may questions kayo, recommendations, suggestions, pwede nyo yan i-share sa comment section sa baba. Muli, ito si David at ito na ang Converse Chuck 70 on feet. Salamat!